Sana mi karon sa na river dok? Balatukan River. Balatukan River. Ang Balatukan River is yan. Ang model sa Balatukan River. Ace, Sir Jason, Balatukan River. Alright. Ano siya? Again, taingon sa Mingkamansi. Taingon dito. And we are here in Mount Balatukan. Selfie lang. Alright. Sama. Balatukan River. Sigaw! 1, 2, 3, go! Okay, yan. So, Rhu Lagonglong, one step na naman farther. Papunta sa Mingkamansi. And now, nasa Balatukan River. Ace, kamusta ang tubig? Hi, Zelko. Hello. Sulit ang lakad? Yes. Super soothing. Alright. Yan. Huwag mong mga kauban kay tuara dito ka nagpa hatok sa Mimitan. Right? Sigaw para sa Mount Balatukan River. Ayun sa Kamansi. Ciao!